For all the many places I visited, multiple varieties of food I tried and tasted, I always go back to my root, Lucban, Quezon. Lucban is not only rich in culture, but also abundant with fun-loving, art-loving, dedicated, and hard-working people. For so many years, it has been a tradition in our hometown to celebrate two fiestas. The Fiesta festival happens on every 15th of May. During this festival, you would see the colorful decorations on the facade of the houses kung saan dadaan para iprosesyon ang ating patron ng magsasaka na si San Isidro de Labrador. During this festival, you would witness the impeccable artistic talent, skills, and dedication of Lucbanin. Another date we celebrate Fiesta is every 19th of August in honor of our town patron San Luis Obispo. Naniniwala ang karamihan sa atin na si San Luis Obispo ang nagpapatrol at gumagabay sa bayan ng Lucban. During the two festivals, you cannot deny that Lucban is abundant with food. Lucban has its authentic cuisine, katulad ng longganisa, pansit habhab, at hardinera. Aside from daily dishes served on the dining table, madami tayong masasarap na handa sa piyesta. At isa na dito ang hardinera. Ang hardinera ay maihahambing sa bayan ng Lucban at sa mga tao na nakatira dito. Hardinera is colorful, marikit at mayaman sa rikado katulad ng Lucban, mayaman sa sining at kultura. Hardinera is delicious and rich in flavor because it has lots of ingredients. Because of its 3 stages of cooking, it takes time and passion to prepare and cook hardinera. At ito ay nababagay sa katulad nating mga Lucbanin because we are passionate and have an excellent taste for food, art, and style. Welcome to my channel. My name is Forlitz Sky. I make videos about cooking, travel, style, arts, and architecture. Hey guys! Welcome to Forlitz Sky. Nandito na naman po tayo sa ating kusina. At ngayong araw na ito, ang ating pong lulutuin ay isang napakahalagang lutuin para sa bayan ng Lucban. Dahil po ngayon ay magpe-fiesta na. 19 na araw na lang po at fiesta na sa bayan ng Lucban. Ngayon po ay ang lulutuin natin ay isang handa para sa araw ng fiesta. At walang iba kundi ang hardinera. Ngayon po ay hasain na natin ang ating kutsilyo dahil ang hardinera ay 3 beses niluluto. Kaya po meron tayong kaldero na 3. Unang gagawin sa ating hardinera ay atin munang ikukulob. Pagkatapos nating ikulob ay igigisa naman natin siya sa kawali. Kaya meron tayong kawali dito. Matapos nating igisa ito sa kawali ay atin naman siyang pasisingawan, meaning i-steam natin. Kaya meron na tayo ditong steamer para sa ating hardinera. Umpisahan na natin. Atin munang hugasan ang baboy. Matapos hawakan ang baboy, kailangan tayo maghugas ng kamay. Tanggalin ang mga dumi ng baboy. Kailangan hugasan po ito ng ganito. Hardinera stage 1. Ikukulob po natin. Lagyan ng suka. Asukal, kalahating tasang asukal. Kuhain ng ketchup, kalahating tasang ketchup. Salt, tansyahin lang. Pepper, 2 tasang tubig. Okay, ready na tayo. Takluban. Pakuluin muna natin. Pag kumulo na siya, pahinaan natin ang apoy sa low heat.
at lutuin ng 1 oras at kalahati. Ang pagluluto ng hardinera, ang sarap niyan ay nandito sa pagkukulob ng karne. Dahan-dahan siyang pinalalambot. Doon ang karne nagkakalasa. Habang pong tayo naghihintay sa ating kinulob, ay atin namang ihahanda ang ating mga ingredients. Ang hardinera ay napakadaming ingredients yan, kaya yan ay masarap. Para din siyang lukbanin. Napakarikit, maraming ingredients. Pag pinagsama-sama mo siya, balanse ang lasa niya. Authentic na lukbanin dish itong hardinera. Kaya dapat magmalaki tayong mga lukbanin. Tayo lang ang merong hardinera. So, umpisahan na natin itong mga sahog o ricado ng ating hardinera. Different color of peppers for decorations. Carrots and lettuce for plating. Cheddar cheese and Havarti cheese. Siyempre, samahan ito ng pasas. 1 bottle of pickles, chunks of pineapples, salt and pepper, and ketchup. Breadcrumbs to combine them together, tomato sauce, and the potted meat. Let's add some luncheon meat and egg for combining. Yan ang nakagisnang kong niririkado sa hardinera. Kung gusto nyo lagyan ng ibang ricado, nasa sa inyo po yan. Umpisahan na natin ihanda ito. Kumuha na tayo ng sibuyas at bawang. Gayatin na natin ito ng maliliit, pati na rin ang sibuyas. Pineapple, ito po ay nilalagay natin na pampasarap sa ating hardinera. Kasi po ang pineapple ay maasim-asim na maramis-amis, marami pa siyang bitamina. Gayatin natin ang bawat chunks sa gitna. Putulin ng 1/4 inch ang bawat pickles. Gayatin ng maliliit na cube ang luncheon meat. 1 cup of raisins. Now let's prepare the bell peppers like this. Kailangan pong tanggalin natin ang seeds nila dahil hindi po yan maganda sa katawan. Let's cut them into small square. The red, the green, and the yellow peppers and put them in the container. At tingnan nyo, ang ganda ng kulay nila. Parang Pahiyas Festival. 1 oras at kalahati na po tayo dito sa ating kinulob. Ganyan po ang itsura niyan. Oh. Okay, atin ang gagayatin ng maliliit na cube. Parang gayat siya ng menudo. Like, nandito na po tayo sa second stage of cooking, ikalawang bahagi ng pagluluto natin ng hardinera. At ito po ay ang tinatawag nating paggigisa. Ito na ang kawali natin at atin ang buksan. Painitin natin muna ito at lalagyan natin siya ng mantika at butter. Lagyan ng mantika, butter, ilagay ang sibuyas, isunod ang bawang, lagyan ng asin, paminta, at igisa. Takluban ng 2 minuto. Now it's caramelized, let's put the rest of the ingredients. Ilagay na natin ang luncheon meat, haluin natin ito, at ilagay ang bell peppers. Ang ganda ng kulay, ano po? Ilagay natin ang pickles, haluin uli, pineapples, and raisins. Very colorful and beautiful. Let's put the meat and mix it occasionally. Haluin natin siya. This is a very colorful dish. It's like the cook. Kuluban muna natin siya. And let's set it for 10 minutes. Kailangan mo siyang haluin every 2 minutes. Lagay na natin ang ating potted meat. Sarap. Okay, haluin. Ngayon, ilagay naman natin ang ating breadcrumbs. Ganda, no po. Napaka-colorful. Tingnan nyo. Iba't iba siyang kulay para siyang pahiyas ng lukban. Pero ilalagay muna natin yung cheese. Ang cheese serve as adhesive sa ating niluluto.
Pero ang cheese kasi ay nagbibigay sa iyo ng different level of your cooking. Tikman natin. Perfect. We need cheese. Ready to assemble after the cheese. Okay. Halo lang po at tutunawin lang natin yung cheese. Kahulihang sahog ng aking special cheese. Get the special cheese from the fridge, cut it, and put it on your cooking. Okay, haluin na natin. Do you remember the first time you taste Hardinera? I do, nung maliit pa ako, tuwing Fiesta. Kaya napaka-special ng Hardinera. Tuwing Fiesta ko lang siya natitikman. Pero ngayon, pwede ko nang lutuin anytime. Kaya nga lang, medyo sakripisyo ang pagluluto. Pero sulit na sulit. Tapos na po tayo sa ating stage 2. Ngayon ay nasa ikatlong stage na tayo ng ating pagluluto. At ang uunahin natin ay iilab natin ang dahon ng saging. Pagkailab, ikorte sa lanera, gupitin, at pahida ng butter ang dahon at lanera. Beat the egg lightly, isang itlog para sa isang lanera. Ilagay na ito sa lanera, palaparin at umpisahan ng dekorasyonan. Let's try Mount Banahaw as a decoration. Tingnan natin kung magkakaigi ito hanggang sa huli. Ito po at ilagay na natin ang dekorasyon. Ilagay na natin ang Hardinera mix sa lanera at atin itong sinsinin. Ang natitirang itlog ay ibuhos at balutan natin ito ng foil. Make sure na secured natin ang mga edges niya. Dekorasyon na natin ang pangalawa nating lanera gamit ang carrots at merong letter na Lucban. Wow, ganda. Okay, pwede na sigurong mabasa yan. Beautiful, beautiful. Nandito na tayo sa ating third stage of cooking ng Hardinera. Ito po at ating gagamitan ng ating steamer. Lagyan ng tubig. Lagay na natin ang ating Hardinera. 2 Hardinera po ang kasya dito. Ngayon, takloban natin. Ngayon, iset up na natin siya sa 250. At pag nagbo-boil na siya, kumukulo na ang tubig, steam natin siya ng 10 minutes lang. Naka 10 minuto na po ang ating ini-steam. At tingnan natin, i-check muna natin. Okay, ayan. Pag walang natitirang residue sa toothpick, that means luto na siya. Lagyan natin siya ng landscape. Gamit ang lettuce, lagyan natin ng landscape ang ating plate. Bukas na ang ating nilutong Hardinera at atin itong katin sa gilid. Para madaling mawalay sa lanera, pag ready ka nang itaktak ito sa plate. Eto na, eto na. Woo! Ganda! Beautiful. And looks yummy. Ihanda naman natin ang isang Hardinera para 2 sila sa plate. Eto na. Wow! It's so amazing. Heto na ang ating finished product, ang Hardinera ng mga Lucbanin. Happy Fiesta! Ngayon po tapos na ang long bahagi ng pagluluto ng Hardinera. Ready na tayo sa lamesa natin para lantakan. Lantakan, ano? Lantakan. Another Lucbanin na salita, lantakan. Lantakan, meaning tikman na natin ang mabilisan ng ating nilutong Hardinera. Ito po, unang subo para sa inyo mga kababayan. Happy Fiesta sa inyong lahat. Ito po. Ang sarap, panalo. Ang sarap, kain po tayo. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat sa pagsubaybay sa channel ko. Mabuhay po tayong lahat at maligayang Fiesta sa inyong lahat. Be safe, be strong, and be positive. Thanks for watching the Forlitz Sky. See you next time.